Ano ko na? Si Jesus ay darating na sa huling tunog ng trumpeta at tayo'y kukunin na sa isang isa't mata. Hindi alam ang oras kahit magising at ating gulong paligid ay iyong napansin. May mga sisigawan, may nag-iiyakan, mga mahal nila sa buhay di na matagpuan. Bakit ka malaman mo na isa ka lang? Tungkol sa hiwagang tiyak na magagalaw, mawawala ang lahat ang kay Jesus ay tumanggap. Wala nang paghihirap, kaligtasan ay tiyak. Ngunit kung maiiwan, ano ang hinahanap? Pagsisisi, huli na, sana ay hindi ka na ipinanganak. Mayroong mga digmaan at kapighatian na hindi pa naranasan kailanman. May mga laban kay Kristo, iniligaw lahat ng tao. Sila ang maghahari at ibigin ng buong mundo. Hindi alam ang oras, si Jesus ay darating. Hanggat may panahon, siya'y iyong tanggapin. Kung nasa iyo si Kristo, hindi na mangangamba. Dumating man ang oras at tayo'y kunin niya. Si Jesus ay babalik, anumang mangyari ay handa ka na. Mayroong mga digmaan at kapighatian na hindi pa naranasan kailanman. May mga laban kay Kristo, ililigaw lahat ng tao. Sila ang maghahari at iibigin ng buong mundo. Si Jesus ay darating na sa huling tunog ng trumpeta. Tunay bang handa ka na sa isang kisang